Good morning! Oh, antok agad! Ano? Tatali pa kita? Lagot! Bye! Play na. Tatali. Uy, ano naman? May mga binungkal dito ah. Nagtanim ba si mama? Isa pa. Halos lahat ata ng kwarto dito na tulugan namin, ano? Wala, NPA pa kami guys dito sa ano eh. Sa bahay eh. Ay, hindi. Ayoko kay Mika na tulugan ko din. Tapos kay Dayan. Lahat. Ito kay la mama. Nandito si Kuya Tony Pio. Hello, Kuya. Hello po. Iwan ka ba dito, Kuya? Apo. Ayoko na doon. Mainit eh. O, init. Dito may aircon lagi, no? Hindi, kahit di pa aircon, malamig na eh. Malamig ka na. Mm. Presko yung hangin. Presko yung hangin. Di ka tulad doon. Napakainit kahit sa gabi. Correct. Hindi, malapit na kayong bumalik dito. Mag-iipon lang tayo. Ipon lang tayo. May pang-suporta sa inyo. Ano kayong niluluto ni Inay? Si Nene ata nagluluto nito. Kalderete. Yan, diretso lunch na kasi yan. Parang breakfast. Ay, hindi. Nag-breakfast din sila. Yan eh, pansit oh. Pansit bicol. Tsaka may champurado pa nga. Uy, daming fruit fly. Ang sarap naman na reoy. Order kay Ate Jean. Bingkang malagkit. Si Ate Jean pala nagturo kay Nene gumawa nito. Hi! Choco, choco! Ay, naku! Ay, naku! Ay, naku! Ay, naku! Kain tayo, guys. Miswa with patola. With egg. With sausawan. Kanila, ano? Yung 2 days ng balak na ulamin. Finally, naluto na. Naluto din. Kain tayo. Andito pala yung ano. No. Makulit. No. Pas eh. Nanggulo ka lang kay Ate Jean. Madaldal na si Shin. Ano na? Kaya mama doon, pang mineral pa kayo, kinagugasan ko, iniinom niya. Matibay ang ano nito eh. Sikmura niya eh. Masana niya. Is this? Ano? Yeah. Is this? Oh, basa na si Ate Jean. Tita Jen, Ate Jen. Papasana. Is this? Ligo na? Nagulat lang siya kahapon no, te. Bigla akong nilubog sa ano. Ano pa tinikod niya, nabasa. Oh. Hindi na ready yung katawan niya eh. Pero pag ganyan na lumalak. Parang tawad na tawad kayong umuwi ah. Etong isang driver, parang walang plano, tingnan nyo. Parang ano eh, walang balak na umalis eh. Ayan, naka-ready na yung mga dadalhin, pero yung feeling ba na ano, tawad na tawad ka? Ano na? Wala na, ang mga studio. Kaya nga eh. Wala eh. Ano siya yun eh? Susundan! Uwi na! Ayun. Kasi ano, ko na mga ganitong tuto. Oh, sige. Ang basa doon. Oh, uwi na. Pag talaga pabalik na ng Pasay, nagkakatamaran bigla. Pero pag pauwi pa lang ng ano, ng probinsya, guys, ay, ang liliksi ng mga yan. Pagpabalik ng Pasay, parang ang bigat-bigat na mga pakiramdam. Ayan. Sana makauwi. Ngayong July. Ikaw, kuya? Tony P. Si Tony Pio. May bagong ano to. Ang dami lang oh. Naligo ka ba? Apo. We, bakit nilalangaw ka? Ibig sabihin, mabaho ka kapag ka nilalangaw. Hindi ka naligo. Why naman ganon? Joke lang. Yung Shiny na yan.
Uy! Tulalay na naman, oh. Magbaon ka maraming candy at si Suka Duka. Hindi, si tita naman pala magdadrive eh. Kaya hindi yan, ano. Tony Pio. Hindi yan susuka. Naglilinis na ulit si mama, oh. Pagdating namin ang ano eh, ang linis. Tapos nung habang dito kami, ang gulo eh. Yan. Malinis na naman yan eh, kasi wala na naman tao. Tahimik na naman. Bansa. Magdala ka kasi ano si Tangali, wala kami ibang gawa dyan sa TV. Hindi, meron pa bang extra nito? Natanggal pala to. Natanggalan ng isa. Ay, natanggal. Iti-tape lang na ano. Ay, iti-tape. Plaster. Iti-tape. Didikit. Ah, di naman nabasag. Ayun. Paano na lang Eh, kagit si Papa mo, pwedeng kong mag-aman. Wag na si Papa. May at baka masira lalo. Kailangan mo mapaayos lahat. Nga. Dapat kasi yung ano nito, meron dito sa ilalim. Ano, Oo, may ano yan. ganito. Tapos nakatok siguro. Diyan naman yata si Kuya Geraldine. Supply ng ano, bigas ng mga dogs dito, 'di ba? Guys, don't skip ads ha, para may pang ano ko, may pambili akong bigas ng dogs ha. Pag nanonood kayo ng videos. Ayan, para sa dogs ko na lang, yung mga views nyo. Para may pang stock tayo lagi ng bigas nila. Tinatamad magsipag-uwian. Mga adikto. Si Boy Lando. Ano naman nun? Alin? Bigatan yun eh. Ano naman kaya? Ay, sa akin. Doon ko na. Ring, ring, go away. Dito, wala hindi na kayo dadali na. Hindi kami nagdadali. Labahan yan. Dala na. Tiyata, yung gasket, yung dapat. Oo nga, Pin. Ang daming-damit dyan ah. Dala ka pag damit dyan, Kuya Jeff mo. Sila dapat, di nagdadala ng damit pag umuwi dito. Kasi ang dami. Parang kami guys, di na ako nagdadala ng damit. Kung ano lang suot namin, yun lang. Kasi may mga damit na rin dito. Gondo naman ni Pia, uy. Bagay sa kanya yung may ano, oh. May ribbon. Yay! Dadalhin mo yung baby mo? Ha? Dadalhin mo yung baby mo? Akin yan eh. Let's go. Oh, bye-bye na kay Lola. Bye-bye, Lola. Kiss na kay Lola. Kiss na kay Lola. Sus! Oo nga. Dati siya yung naiiwan dito eh. Sa susunod kasi. Ngayon siya na rin yung ano. Pag isang linggo. Kaya nga. Bati Jean, pasyo na lang si Choco ha. Madam. Pagka po madam, text niya na lang po. Yan. Nagbabay na ako kay Choco eh. Kending pa siya. Ano gano'n si Choco eh. Ano yung ano? Alin? Bintana ng ano? Okay na kay Mama Bunso. Uy. Ang pangit ng nguso na ito mukha ka. Baga yung susunod yung padlay. Mga suso. Papakainin ka kami daming pa. Ano, yung uwi kayo ng August, kung kayo na isakay si Sino? Kara sa si Kuboy, sakay nyo na. Ayun, dalawang aso. Sige. Si Nacho, kanin mo ha. Bye, Mother. Let's go. Bye, Lola. Bye. Kumusta pag anong walis ting-ting dyan? Busy pa rin siya. Kwento mo sa viewers yung ano. Sa Divisoria. Yung sikreto mo lang. Ang tibay ng buhay ni Lola eh. No? Centennial na ata yun eh. May naano si Kuya Peter. Sasabit. Hi, Shani! Sigurista ka. Nakasakay ka kagad dito ah. Pwede na itong ibaba yung ano, di ba? Yung. Bintana na. Huwag mo na. Ang tagal na. Sagarin mo na kaysa matuklap yan at di mo maibabalik yan. Pwede na yan. Pag nakakarawas na.
paalam kila mother. Yellow, yellow. Yellow, yellow. Yellow and white. Yellow. Yeah, let's go! Ito na. Bless our day. Wait lang. Yellow. Bye, mother! Bye, mommy. Bye-bye. Bye-bye! La. Sunglasses. Sunglasses. Oh, tayo mo na. Oo. Akala ko palit na kami ng ano, mag-drive. Yung pala naniguro lang siya na magda-drive-thru kami ng cheeseburger niya. Ano daw, saan? Hatid na lang? Dito. Clean it here. Sorry, 7 na lang. Wala na. Hatid na. Hatid na lang daw ba? Yata, doon ka na oh. Dito ka na sa gilid oh, pero mabilis ako makawala mamaya. Hindi dito, atras na lang ako dito. Pwede. Katindi mo. Matindi tayo. Krilang. Traffic is real. Yan, kanina pa kami dito. Pagka-exit. Until now, nandito pa rin. Dito na kami. Grabe, ang oily ko. Ito sa loob na ng sasakyan. Super duper oily. Ha? Hindi naman. Okay lang. Nakakapagod lang at na-traffic kami dun sa ano? Sa may Bulacan. Sakit na ng legs ko. Alam mo niya yun. Natakot ako ba? Natakot ako baka pulikatin ako eh. Okay naman. Nakasurvive naman. Ano Rix? Hindi talaga na gana? Hindi ko palitin rin eh. Bukas na lang. Akit na. Tutulog na ako. Kanina tong ano, pahinga chicken. Si Chris pala nagbababa kay Groot. Wala kasi si Ponying. So, siya na muna. Gutin! Gutin, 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 gutin! Ay, sus. Lakad mo na, nak! So, yun nga guys. Andito na rin kami sa taas. Yan, nag-ayos lang ako ng konti sa store. Yan. Kaso, sobrang pagod ko na kaya sabi ko, bukas ko na ituloy. Yan, lalo na yung mga orders na naman international. Kaya, yan. And yung magre-restock nga tayo ng mga stocks, mga paninda. So, ako'y na sa pagod. Hilong-hilo na sa pagod. Pati yung legs ko, sobrang nangangalay. Grabe, sobrang traffic kanina. Buti hindi ako ano ba yun? Ano ba tawag dun daddy pag naninigas yung muscle? Pulikat. Hindi ako pinulikat. So, yeah, we'll see you tomorrow. Uploaded na yung mga vlog ko sa Nueva Ecija. Kaya, wala tayong utang na vlog. I mean, wala tayong mapepending kundi itong vlog ngayon. So, see you bukas. Good night!